Isa ka rin ba sa nagki-crave ng dessert na ito? Ito na ang viral na pinakamurang dessert na maaari mong gawin gamit lamang ang isang itlog at powdered milk. Narito ang simpleng recipe para sa milky flan. Ito ang simpleng version ng milky flan na maaari mong gawin gamit lamang ang ilang sangkap na mabibili sa murang halaga at mapapasabi kang cravings satisfied. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!